Bah, pare, nandito ka pala. Hindi ba lumalabo yung mata mo niyan sa kaka-computer? Bakit pare? Do you have a problem with me? O siyempre pare, panay kang nakatutok sa computer. Ay hala, nagkukos pala ng paglabo ang mata. If ever lagi ka nag-take ng computer, every time, every hour, every minute. Bah, pare, kung di mo na itatanong, yung tatay ko, dentista. Kaya alam ko yan. Dentist? Computer? Ano yung basketball? Dentist? Dentist? Sa mata? Akala ko Optimus Prime ang sa mata. Optimus Prime? Alam ko cartoons yun eh. Yung bida sa ano yun eh, sa Voltes 5. Mga tanga talaga itong dalaman na to. Hindi pare. Dapat kasi, paminsan-minsan, tumitingin ka rin sa nature. Para yung mata mo nare-refresh. Kailangan yun. Ah, sige pare. Gagawin ko yan. Bah, pare, anong ginagawa mo? Nanonood nga ng nature para ma-refresh yung mata. Ayaw, di ma. Did you see that? Ha? Boy? Anak ng... Ang ibig ko sabihin, lumabas ka. Magtingin-tingin ka sa paligid. Nature. Pare, napanood mo yung laban niya, no? Ni Tank Davis? Oh, solid no, pare, no? Pamatay, pare. Kita mo, pare, bugbog sarado. Oh. Ano, talaga? Pare, talo siya dun, pare. Solid na ano talaga, yung bat talaga, pare. Yung lumuhod siya, pare. Oh. Talo na siya dun. Wala na yun, pare. Ano na yun? Oo. Basag na basag, pare. Pare, babasagin ni Cuadro Alas yun, pare. Pare. Talagang ano Kahit yun? sabi mo pang matigas yung panganon, pare, wala. Oo. Sinabi, pare. Cuadro Alas, pare. The best, no? The best yung pare. Pamatay, pare. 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 Tingnan mo si pare natin. Nababaliw na yata, tingnan mo. Anong ginagawa niya? Pare, anong ginagawa mo? Nanonood nga ng nature, sabi mo sa labas, para ma-refresh yung mata. Ulit. Oo nga pare, sabi mo kanina nanonood sa loob. Sabi mo, dito siya sa labas manood ng nature. O ngayon nanonood na ng nature sa labas. Ano na naman sinasabi? Ang gulo-gulo mo talaga. Ay, pare, bahala kayo. Uwi na ako.